Hello guys, my name is Josh from thehomebaseedit. In today's video, kung nahihirapan ka mag-install ng mga updated social media applications mo, ito nga yung Facebook and Messenger application sa iyong Huawei smartphone. Kung gumagamit ka ng Huawei Y series or Y6P, Y7P or Y8P or Y7A, yung mga bago, and kasama na dito yung Nova series, P series and Mate series, basta yung mga bagong unit ni Huawei. Kung nahihirapan kang mag-install ng Facebook applications or kung gumagamit ka ng APK Pure, well, itong tutorial na to is another way kung hindi fit sa'yo yung APK Pure. Okay? So, tapusin mo tong video na to, ituturo ko sa step by step kung paano install ang dalawang pinaka-importante yung social media applications na kailangan natin sa ating smartphone. Kung ready ka na, tara, simulan na natin ito. So guys, nandito na nga ulit tayo sa aking Huawei Y7P, and as you can see guys, meron ako dito applications ng Facebook and Messenger. Okay? So para maituro ko sa inyo step by step kung paano ko to i-download, and meron din ako may na-encounter na mga technical issues sa pag-install nito sa Huawei Y6P. Pero sa mga sa mga mid-range and high-end, okay naman siya kahit sa ang APK search engine i-download. Pero sa Y6P medyo critical yung installation niya. Okay? So ang gagawin ko muna, ito is uninstall ko muna siya, yung Facebook and yung Messenger. Okay? So uninstall ko muna siya guys. Ayan, para may turo ko sa inyo and makita mo na pwedeng option sa APK Pure or ito yung pinaka mas madali para mas makuha mo yung updated version ng Facebook and Messenger. Uninstall ko muna yung Facebook. Wait lang natin. Ayan. Okay. Uninstalled na siya. And yung Messenger. Okay? So ang next natin na gagawin is pupunta tayo sa Google Chrome. Google Chrome, ayan. So meron akong separate video tutorial kung paano ako nag-install ng Google Chrome dito sa ating Huawei AG phones. Okay? So i-search natin dito sa Chrome yung website mismo ni Facebook. Okay, so m.facebook, type mo lang to guys, or pwede i-bookmark mo na lang din. Don't worry guys, ilalagay ko yung link sa description para meron kang reference. Ayan, .com/android upgrade. Okay, so check mo lang or enter mo lang siya. So eto na yun guys. So updated version nung November 20, 2020. Meron ako may na-encounter na technical issues nung nag-install ako nito sa Y6P. So, ang lumalabas is ano siya, not compatible dun sa sa Android version. So nung trinay namin dito sa mismong website ng Facebook, 100% gumana siya. So download lang natin. Ayan, so download mo. And then next, yung Messenger. The facebook.com/android/messenger/upgrade.
and then enter. So ito naman pag sa Messenger. So makikita mo dito November 21, 2020 naman siya na updated ng Messenger. So install natin to and download. Punta ka lang dito sa download manager and wait lang natin matapos. Okay, so guys, habang dina-download natin, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ayan, click mo naman yung subscribe button and click mo na din yung notification bell para ma-notify kita pag meron tayong mga tutorial dito sa ating Homebase edit. So konti na lang guys yung Facebook. So yan, click natin, refresh lang natin guys, punta ulit tayo sa download history, wait lang natin, or punta tayo dito sa file manager and then internal, hanapin mo dito yung download, Facebook. So tayo pa lang Facebook dito. So possible ito yung version 297. So nakapag-download na din pala ako. Ayan, so install mo lang to guys. Ayan, so makikita mo dito yung may close and open parenthesis na 1. So tama, ito siya diba guys, 257460628. Check natin dito. O ito nga siya guys. Click lang natin, install. Maraming nahihirapang i-install to sa Y6P nila, lalo na pag install nila yung mismong application. So done natin yan. Check naman natin yung Messenger. Sa Messenger, ayan, direct na yung Messenger na install. Wait lang natin guys, konti na lang. Ayan, so makikita nyo yung kulay green na check na to. Ibig sabihin yan guys, pwede ka na makapag-sign in sa Facebook and Messenger mo. Pag meron ditong nakalagay na incompatible to your device, kung galing sa APK Pure or search engine, so etong way na to yung pwede mong magamit. So done lang natin and then hanapin natin kung saan na napunta. So ito siya guys. Yan, yung dalawa. Click mo, Facebook. Wait lang. So guys, ito na siya. So try natin mag-login. Wait lang natin ha. Okay, papakita ko mismo sa inyo na makakapag-login ako. So, nakapag-login na ako guys. Ayan, so working siya. So, ito siya guys. So, working siya. So, syempre, open na din natin yung Messenger. Ayan. Continue. Not now. Done. Skip. Yeah. Back mode natin. So well guys,
So as you can see guys, all working. So sana nakatulong tong tutorial na to, and hanggang dito muna tayo ulit, and see you again next time sa susunod na video tutorial. Bye bye. So yun guys, natapos na naman tayo sa another video tutorial ngayong araw, and thank you so much sa panonood ng video na to. Sana nakatulong ito, and pwede mo na din itong i-share sa iyong mga kakilala na nahihirapan mag-install ng applications na kailangan natin sa ating smartphone. Okay? So guys, unang-una nagpapasalamat ako kasi nag-grow na yung channel natin. Umabot na tayo sa 300 subscriber in 2 months. So thank you so much guys sa pagiging kabahagi ng channel natin. And stay tuned sa mga susunod pa nating video tutorial. So marami pa tayong pag-uusapan dito sa The Homebase Edit. So hanggang dito muna guys. See you again on our next video.